Hello mga kahabi and welcome to my channel. This is a quick tour here in Highlights Park and Chill. So pwede po mag-camping dito. Merong tent na for rent. Meron ding mga portable na mga chairs na for rent din. And you can also bring your own tents. Pwede rin tayo magdala ng mga friends natin, family dito. Kung pagkain ang pag-uusapan natin, meron dito. Pwede mag-order ng mga bulalo dito. Pwede mag-coffee. Pwede mag-snack. Meron ding beer dito. And merong mga banda rin dito na ini-invite nila. Depende sa schedule. Dito, as you can see, may mga parts na maliwanag. Maganda yung lighting niya. And meron ding part na dim light. So if you want to order your food, lapit lang kayo dito. Pwede tayo magtambay dito. Kahit coffee, pwede tayo order dito. You can park your cars here, your motorcycle. Gather your friends, your family. So pwede tayo mag-bonding dito. Especially when you are stressed sa mga stress ka sa work, pagod ka sa work. Maganda dito. So, medyo busy lang dito kapag Friday, Saturdays, ganyan. And it's safe here. Yun, kahit na medyo dim light, maganda yung drone shot natin kasi yung kitang-kita yung mga lights natin nasa paligid. Dito masyadong malayo sa Candy Oro. Malapit lang to. You can actually ride a bike papunta dito. So yun, snacks muna tayo. And for more videos, follow me on social media, Seryosong Hobby TV, YouTube channel, and Facebook. And see you on the next video.